Nagulat ang buong sambayanan sa balitang paghuli sa dating Pangulo. Nagdalamhati ang karamihan, sumisikip ang dibdib ko kakatingin sa mga pangyayari. Mga pulis na humuli sa kanya lumuhad din, yung labag din sa kalooban nila, pero walang magawa. Huminahon lang tayo at ipagdasal si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pahayag ni Senator Bongo tama, wala tayong iba ang gagawin kundi ipagpanalangin natin sa buong may kapal. Ang Diyos lang ang kanlungan natin sa lahat ng pagsubok. Tatay Digong, lumaban po kayo, ipagdasal namin na maging okay ang lahat. Let's pray together, let's pray together. Diyos ang mananaig sa lahat, siya ay makatarungan. Let's pray together, igayday ng Diyos ang hustisya at karapat-dapat sa ating Presidente Duterte. No one is perfect, no, not one. Let's pray together, let's pray together.